So yun mga idol, magandang umaga sa atin lahat mga idol, no. So ngayon mga idol, meron tayong gagawin mga idol. Yan, so tinanggal na nila tong cylinder head. Tapos wala daw silang nakita. Okay, kasi yung problema nito mga idol, may misfire. Okay, so itong engine na ito mga idol, in-overhaul na to dati dito. So okay naman siya pagkatapos. Ngayon bumalik kasi nag misfire. So tinanggal nila yung cylinder head. Meron silang nakita na valve lifter na nag-stuck. Okay, so yun, pinalitan ng valve lifter isa. So ngayon okay naman. So yun, ni-release na kasi okay na. So ngayon bumalik naman, mga isang buwan yata, 2 buwan. Bumalik na naman kasi nag-misfire na naman. So ngayon tinanggal nila yung cylinder head. So sila yung nagtanggal nito mga idol. Ayan. So GMC Sierra to mga idol, 2015 model. Okay, so ngayon mga idol, dahil wala silang nakita, so ayun, akong pinatrabaho dito mga idol. So ayan, chinik ko lahat isa-isa. So meron ako nakita dito sa valve lifter. Itong valve lifter na ito mga idol, nag-stuck. So hindi nila napansin mga idol kasi nung una, yung stuck mga idol medyo na-compress siya talaga. Kaya napansin nila na nag-stuck. Pero ito ngayon mga idol, kung ilalagay mo dito, ito bago na to. Kung ilagay mo dyan, so hindi mo mapapansin kung meron ba siyang problema or wala. Okay? Pero chinik ko isa-isa mga idol, meron siyang play. Ayan. Ayan, kung makikita nyo mga idol. So meron siyang play. Ayan. So yan yung normal mga idol. Okay? Pero ito mga idol, ayan, naka-stuck. Hindi siya magbukas. Okay? Wala siyang play. Kaya pinalitan ko nito. Kung titingnan mo mga idol, okay siya, walang problema. Pero pag chinik mo, ano siya, malalaman mo na nag-stuck kasi wala siyang play. Kahit hugutin mo yun mga idol. Meron akong video dyan. Kaso lang English o Arabic yun. So ngayon Tagalog, ayan. Meron akong video dyan. Hinila-hila ko to. Wala talagang gap. Kaya palitan na to mga idol. So ayan. So ito pala mga idol, mga bago to lahat. Baka meron talagang ganyan factory defect sa ano. Pero hindi naman siya agad-agad. Mga ilang buwan pa tapos mag-stuck siya. Okay? So ngayon mga idol, palitan ko na to. Itong kapalit ko yan, meron siyang play. Okay? So ayan, yan yung pisa na lahat. So meron tayong torque dito. Ayan. So iba kasi yung torque ng GMC na luma, iba yung torque na 2015 pataas. So ito meron tayo 80 Nm and 90 degree plus 60 degree. So ngayon mga idol, magsimula na tayo mga idol. Okay, so nalinis ko na rin yan dyan, yung cylinder head nya, yung black. So kabit na tayo mga idol. Tapos tapusin nyo lang yung video para makita natin kung mag-okay pa siya o hindi. So yan, sa ngayon, dito sa mechanical parts, yan yung nakita ko. Okay, so unahin muna natin yan. Sigurado na tayo na wala nang problema dyan. Pandarin natin. So tingnan natin kung meron pa bang misfire. Kung meron pa, yun, trubulin natin talaga mga idol. So ngayon, ito lang muna yung gagawin natin. Kabit natin, tapos obserbahan. Okay mga idol, so thank you so much mga idol. Ayan. Okay. Good. Okay. So now, good morning. So now this is the parts for the GMC. See? This is the parts for the GMC. We already removed the cylinder head. Okay. Because the problem is have a misfire. Okay. So now this is the guide plastic, and this is the push rod. This is the 8 valve lifter. Okay. And this is the rocker arm. So now this is the original for this car, and this 4 is for the another car. Okay. You see. Okay, so now I see the cause of the misfire. Now you can see this, huh? So now this is the valve lifter hub spring. When I pull and push, have gap. Okay, this is number 1. Now this is number 2. Okay, have gap. Okay, so now this is the number 3. Okay, you see the lifter is working. Okay, now this is number 4. See, when I pull, no movement. See,
Okay, so this one lifter is no movement, not same like this. See, okay, this no movement. Okay, so now this is the 4 original. Now we have 4 in the another car, but same model, same the same valve lifter. Now we check. Okay, see, this lifter is good. Okay, see, have a space. Number 2. Okay, number 3. Number 4. Okay, so the normal working for the valve lifter have play like this. Okay, so now this one valve lifter is stuck. That's why they cause misfire. This is the one reason. Okay, so now we need to replace this another one. Okay, so see, you can see this not working, so we replace this for another one. Okay, thank you. Assalamualaikum. Ada GMC Shira modela cam 2015 Alpino Kamastas. Okay, so alhin fi muskila taptapa. So alhin fok ada rust wala sababat wala fok. Okay, so alhin mawjud na ada watch rust. Okay, ada haga guide wala takayat plastic hag sababat o ada haga pusrad o hada rakir arm o hada hag sababat. Okay, so alhin ana syuk wahid ana hasal muskila basta na sawi kalam. Okay, so alhin anta syuk hada sababat fi yai sawa alhin anta sawi ifta si syuk anta sawi ifta sakar si haba padawa. Okay, pi mojud padawa si syuk see. Okay, so bardo hada padawa mojud. Okay, bas hada akhir sababat syuk wawagap mapi syugul wa mapi mojud padawa. Okay, wa mapi syugul mia wagap. Okay, so alhin wa mojud jadid wahid, so alhin pi mojud padawa bardo hada wakala ala kois yani hada talata kois bas bagi hada wahid karban alhin ana badal wahid jadid same jadid. Okay, so alhin syuk. Okay, ada muskila. Okay, awal saya badal hada badin saya rakib badin jerub insyaallah iji kois. Okay, bas ala sababat napi kois lazim badal. Okay, so badal hada barra badin rakib hada. So alhin wa kullu mujud padawa yani kullu sababat syugul Okay, so na torque mga idol yung 18 Newton meter 90 degree plus 60 degree. Okay, so yan meron yung mga mark 60 degree yan markingan yan dati dito kanina. Okay, so yan well tapos na yan, kumpleto yan lahat. So lagay na lang ng pusrad at saka rocker arm mamaya. Okay, so thank you mga idol. So good evening. So now this is the valve cover with the valve cover gasket, but this valve cover is already broken. It's the gasket. See? Okay. So now I fix this for temporary. I put silicone. Okay. It coming good. The engine of is fire. Need to replace this. Okay. So guys, good afternoon. So now this is the connector. Okay. So electric connector for the valve lifter control. Okay, for this side. Okay. So now this connector is the position is here. When I fix the socket, remove. Okay, direct remove. And when I see no lock, the lock is broken. See, and if you see this sensor is like old. See, the lock here
And the lock for this side may broken. Okay, only the o-ring hold this connector and this pin. Okay, so now if you can see, one pin is dirty. Okay, okay, so this pin is dirty. Okay, the other is clear. Okay, but if you see the plastic, it seems like old. Okay, seems like old. So now I fix for this. I return this, and we will see if it's coming good or not, because maybe I think this is the problem why the valve lifter is always have a problem, always stuck. No electric control for the valve lifter, I think. But who removed this before? I think this sensor is removed before because the lock is broken. Okay, so now we will see. I fix this because I check the resistance, not cut. The resistance is good because this is only for connector. Okay, so now we will fix and see. But it is broken before. See, the crack is seems like old, and the connector also, the plastic, the color for the plastic. Okay, okay guys. So ayan mga idol. So mandar na mga idol, oh. So ayan, makikita niyo yan. So ayan. So mandar niya siya. So sa ngayon mga idol, stable yung kanyang andar. Wala siyang misfire, oh. So pero ano lang, kailangan pa to ng observation mga idol. So wala siyang misfire ngayon. Okay. Tapos yung kanyang andar, stable lang yung makina. Stable lang. Tapos dito sa kanyang live data, so wala naman ako nakikita ang misfire pa dito. Okay, so tingnan natin mga idol pag itakbo to kung magkakaroon ba siya o hindi. So dito yan mga idol, oh. Current at history, so wala siya. Current history, current history, current history, current history, number 6, number 7, number 8. So sa ngayon mga idol, wala siyang misfire dito na nakikita, na naka-idling lang. So normal yung andar. So sana magtuloy-tuloy mga idol, hindi siya mag-misfire. Okay. So ayan mga idol, test drive na natin 'to mga idol, no? So nandito na tayo sa karsada mga idol. So test drive na tayo. So ngayon, tingnan natin yung misfire. So natakbo ko na mga idol, tapos tinignan ko, meron siyang misfire, random misfire siya mga idol. Makikita natin dito. Minsan sa number 3, minsan sa number 4, minsan sa number 5. So paiba-iba mga idol. Pero yung misfire niya, yung number of misfire ng mga idol ba? Kung ilang percent. So ano lang, mga 2, 3, so ganun. So ngayon mga idol, kung makikita natin, naka-idling lang siya. Wala naman siyang misfire. So try natin i-revolution. So wala naman siya mga idol. Wala siya misfire pag ano. Wala. So wala siyang misfire pag revolution lang natin. O yun. Ayan, meron sa number 3. Tingnan nyo. Meron siya sa number 3 mga idol. Yan. Ganyan lang, hindi siya, tapos mawala. Okay? So, meron siyang kunti mga idol. Yung number 3 talaga. Minsan, kanina mga idol, minsan nandyan sa number, meron din sa number 4, number 5. So, ngayon mga idol, try natin itakbo. Tingnan natin kung meron bang lalabas sa iba.
Oh, meron din sa number 1 mga idol. Oh, yan. Meron din sa number 1. Oh, meron din sa number 4. Nawala. Number 1, number 3, number 4. Kanina mga idol, minsan sa number 5. So, update ko lang kayo mga idol, baka humaba tong video kasi hindi siya basta-basta lumalabas. So, update ko lang kayo mga idol kung nasaan yung cylinder naman nagkakaroon ng misfire pag yung itinakbo. Okay? So, yun mga idol, no? So, uwi na tayo mga idol. So, lahat mga idol, meron siyang misfire pag tinakbo mga idol. Pag naka-neutral, kita nyo kanina, naka-neutral, pag revolution nyo, meron siyang sa number 3. Yung kunti, di ba? Kaya meron, kita nyo naman. So, ngayon, nung tinakbo ko, meron siyang misfire lahat. Pero hindi magsasabay-sabay. Pa puli-puli ba? Dili sila magdungan, hindi sila sabay-sabay. So, lahat mga idol, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, nalabas yung 1, mawala, labas yung 5, ganun. So, meron siya. Okay? Tapos yung misfire niya na percentage, so 1, 2, 3. Hanggang ganun lang, hindi na siya tataas. Pag tinakbo mo, wala talaga siyang misfire pag tinakbo mo na. Okay? Tapos, pag naka-minor ka, pag magkaroon siya ng misfire, yung transmission parang magre-react din dahil yun sa misfire. Okay? So, yan. So, okay yung mechanical natin. So, yun mga idol, ang pinagdudahan ko dito mga idol, yung ano niya, yung valve lifter control electronic. Okay? So, kanina, meron akong video diyan yung sensor, nawala yung lock, pero yung tinatawag lang sa rehab mga idol, bago yan. Kasi, inoverhaul to. Okay? So, bago yan. Pero, yung kanina, pag kabit ko sa socket, napuwas. Bigla siyang nahugot. Pagtingin ko, wala na siyang lock. So, hindi natin alam mga idol. Hindi kasi ako nagtrabaho nito mga idol nung inoverhaul to, yung ibang lahi. So, hindi rin napansin. Okay? So, ngayon, napansin ko, yun nga, meron tayong video dyan, yung parang connector niya sa valve lifter electronic control, yung connector niya. So, meron akong video dyan. So, ano ba to? So, yun nga mga idol. Yung pinagdudahan ko, baka may problema yung ano niya, yung valve control, yung sa valve lifter control oil, electronic. Okay? Or yung sa ECM. Okay? Pero, release muna natin to mga idol. Kasi kung ganito, hindi mo ma-feel. Okay? Tapos pag tinakbo mo, yun nga, yung sinasabi ko na meron siyang parang misfire na magre-react yung transmission. Okay? So, pero pag wala kang scanner mga idol, hindi mo mapipil na mayroong misfire mga idol. Pero pag ano, meron kang misfire naman. Meron kang computer, makikita mo na meron siyang misfire. Pero hindi siya malakas. Okay? Mag-1, 2, ganun lang. Okay, 3, ganun rin. Okay? So, ngayon mga idol, pa-release muna natin to para maobserbahan nila. O sabihin lang natin kung babalik yung problema. So, kailangan palitan muna yung yung sa valve lifter nga, yung controller niya. Nagko-control sa valve lifter. Baka meron niyang problema. Kasi yung sensor nga, baklas na. Bali na yung duhang lock, wala na. Dati na yun mga idol, kita ko yung marking, yung lamat ng lock, lumang-luma siya. Tapos yung sensor parang luma rin. Iwan ko, pinalitan la o iwan ko lang. Mahugot kasi yun. Pwede rin palitan. Pero matanggal mo yon pag tinanggal mo yung yung buo. Doon sa ilalim mo susungkitin. Okay? So, yan lang mga idol. So, release muna natin to. Hanggang dito na lang. Pag bumalik to, ayun, panibagong video na naman. Para kung ano. Kasi, yun nga sabi ko mga idol, inoverhaul to dito. Okay naman siya. Yun nga lang. Kasi, ang nag-overhaul ito, India. Inoverhaul lang, basta inoverhaul. Pero hindi tinignan kung ano yung problema sa makina. Ako sa transmission mga idol. Meron siyang sira sa film. Tapos yung ano niya,
yung pump, meron yung control valve may kain. Okay? So, ngayon, sa akin, okay, walang problema sa transmission. So, dito sa makina, na-overhaul to, na-release, dahil okay daw. Okay naman talaga. So, pero pagbalik, ayun nga, may tap-tap pa. Tapos nag-stuck yung valve lifter. Nag-stuck na stuck na mababa talaga, yung may spring. So, pinalitan, lumabas. Ngayon, bumalik. Pero mga 2 buwan siguro, 3. Ngayon, nakita ko naman, yung walang gap, hindi lumalaro yung valve lifter. Okay? So, ngayon, naging okay siya. Pagpasok nito mga idol, pag ganun-ganun to, hindi ko to na video kasi ang nag-handle nito mga itik. So, ngayon, na ano pa nga to na nalalis pa ba? Kay na ako gitrabaho, gisugo ko ani. Yung ko nga pangitay sa glain diha mo ipa tiwasa. Eh sila na may nagbungka gani. Sa pakibaw na ko strobol. So mo to mga idol, karon ako nang i-assemble. So update lang. So sa pagkakaron, kaingon ko wala siya misfire dire kung makapundo. Mura gito igdagan. So thank you mga idol. Maraming salamat mga idol ha. Ay, sa kaitig, surusuroy na. So, okay mga idol. So, thank you so much. So, dinhin lang ko to mga idol. Maraming salamat. So, don't forget to like and subscribe and follow sa akong Facebook page mga idol. So, salamat kay mga idol para dapat ay mga content na ma-share ba mga idol ba? Para daghan makakita. Kaya kung gamay ra kong mag-follow mga idol, gamay ra sa kuan. Dili siya i-boost ba, dili siya ipakita sa kadaghanan. Okay? So, kung daghan maka-subscribe, maka-follow, imong video ikuan ipataas. Okay, so daghang salamat mga idol. Maraming salamat. Thank you so much.